Hello, Beautederm mommies, Beautederm babies, and beauty angels around the world. Today, I'm trying out the Beauty Tint, Cheek and Lip Tint, and the Barely There para sa no makeup look. So, before you proceed to your makeup, so apply the day cream para meron tayo SPF 60 na pang-protect sa sun. Tapos, what I next na ginagawa, I'll pump a small amount of the Beauty Tint. Ito very pigmented, so, ano siya, konti-konti lang, okay na yan. In gel form siya, kaya easy to apply. And then, yan. So, para sa simple no makeup look na drunk blush, pwede nyo rin lagyan din ng konti para mestiza effect. Yan. Ano na to? Long lasting throughout the day. So, you don't need retouch na. Yan. So, depende sa inyo kung gaano ka rosy cheeks ang gusto nyo. Ayan. Napakadali lang nitong gamitin. So, kahit less than 5 minutes, pwede na kayo umaura. Ayan. Tapos, yung ating Barely There. Ayan. Ang simple lang din ito. Kuha lang kayo ng konti. Tapos, kalat nyo lang. Ganyan. Ayan. So, itong Barely There natin is 3-in-1 siya. So, ito na yung ating primer, concealer, and foundation. So, may matte finish siya, kaya perfect. So, ako gumagamit ako ng beauty blender. Binabasa ko lang siya ng konti. Tapos yan. So, kunyari, nagmamadali tayo para ma-justify natin na kayang-kaya na eto lang dalawang products na to. Ano na, ready to conquer the world ka na. Ayan, no? Diba? Ang dali lang. Yan lang. Tapos, ano to, matte finish siya. So, kahit di na mag-powder, okay na din. Yan. Perfect din siya sa mga oily skin. So, ayan. So, kung gusto nyo pang dagdagan ng konti para sa full coverage, pwede din. Pero kung light lang, yan, kahit konti lang, okay na. So, yan, para matago yung mga blemishes kung meron pa, para ma-even din yung skin tone. Yan. So, lightweight to, kaya it allows na makahinga ang ating skin. O, ayan, diba? So, pati yung neck natin, lagyan din natin. Yan. Dali lang. Dali lang niya i-apply. Very easy talaga. Yan ang kainaman sa Beautederm products. Kahit konti lang, okay na. Kaya, sobrang matipid siya. So, worth it talaga. Yan. Yan. May SPF 20 na rin to. So, ang Beautederm products, ang aim niya laging mapanatiling fresh, tsaka hydrated, and safe from UV rays. Kaya yan. So, ayun. Tapos na. So, kung kulang pa yung ano nyo, pwede nyo rin applyan ulit ng beauty tint. Ayan. Para rosy cheeks tayo throughout the day. Diba? Dali lang. Ayan. Tapos, since ako kasi tinry ko yung meron akong in-apply na matte lipstick kanina, hindi na ako maglalagay nito sa lip ko. Pero pwede rin to sa lips, ha? Madali lang i-apply. So, ganun-ganun mo lang. Okay na. Yan. So, ito na ang ating no makeup look. Yan. Thank you for watching. Sana nakatulong itong short video of how to use the Beauty Tint, Cheek and Lip Tint, and Barely There.
Thank you for watching. I love you all, beauty angels, Beautederm mommies, and Beautederm babies around the world. Mwah! God bless. Remember, you are beautiful.